Magandang hapon sa News 5 Alerts. Isang hinihinalang kaso ng COVID-19 ang naitala sa loob ng PBA bubble at makakausap natin live si PBA Deputy Commissioner Eric Castro mula sa PBA bubble sa Clark Pampanga para sa iba pang detalye. Sir, maraming salamat po for joining us this afternoon. Magandang hapon po. Say. Yes, sir. Sir, ano po muna yung preliminary findings niyo doon sa referee? Uh, ano hubang test ang ginamit uh, doon sa kanya? Well, uh, kinukumpirma po namin na uh, mayroon po ng uh, suspected case na isang referee. Ang ginamit po ay RT-PCR. It was done last Monday. Mm -hmm. Mm -hmm. At doon po sa preliminary, eh, doon po siya nag-positive. Pero bago-bago magsara yung bubble ng PBA, di ba, ay eh, naitetest naman ang lahat ng uh, kasapi doon sa bubble? Correct. Actually, be uh, before we entered the bubble, at ang pagpasok po namin dito sa Clark, um, lahat po ng referees ay negatibo po. Mm -hmm. Mm -hmm. Sir, is there any possibility that uh, this referee uh, was able to emerge from the bubble in between the first test and the now? Wala po. Wala pong chance, gawa po nang nakakordon po kami rito um, as bantay sarado po lahat ng uh, galaw natin dito. Mm -hmm. Well, sir, siyempre ang, ang tanong ng maraming tao ngayon ay eh, anong epekto nito sa PBA games natin? Well right now ho ang unang ginawa ho natin ano ang CDC po ay uh, handa sa mga protocols na gagawin lahat po ay uh, nagawa natin for example ho na extract na po ang referee na ito natdala na po siya sa Sa Ats Village kung saan po siya ay ika quarantine at siya po ay uh, ma ulit mamaya at uh, 5 pm for uh, the confirmatory uh, test nga po And then lahat po ng possible niya close contact po ng referee ay na-isolate na po natin. Kaya po nagawa na po natin lahat ng hakbang. That's why I'm reassuring the public, the families of all the players na na safe po at uh, tuloy po ang laban natin dito. Mm -hmm. So the the game sir will continue and all the uh, the uh, the safety precautions have been put in effect. Correct. Correct sir. Mm -hmm. uh, sir, will there be any changes at all in the game? So whether in the number of players or the number of referees and so on down the line? Well, right now we, we have 16 referees that we brought. And then uh, dun po sa mga na-isolate, may naiwan po tayong 8 referees na siya pong uh, magpapatuloy ng pag-officiate. At uh, yung walo po na may close contact dun sa possible uh, Uh, positive uh, uh, referee po natin ay uh, maka-isolate na po tulad na sinabi ko at uh, they'll be tested on Saturday. Mm -hmm. Okay. Maraming salamat po PB Deputy Commissioner Eric Castro. Sir, stay safe po. At para sa iba pang balita, punta lang sa news5.com.ph at sa News 5 Facebook page. Abangan din po ang mga balita at informasyong hatid ng inyong kasangga sa pagbabalita sa Frontline Pilipinas mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si Edling Gao. Magandang hapon.